Saan malapit to? Tama daw niya sa akin. Oo, kasama niya. Kasama sabi niya mag-ano. Ay di nagano na yan, preparation Ito na. Pops dito yung saan banda. Okay, good morning. So today meron tayong breakfast ride together with ODSS Honda One Dream Scooter Society. Sa bagay, hindi ko malamig. Mag-vlog na siya.